Ohio Discoverers and Wanderers! Today, i-discuss natin yung travel requirements and visa requirements papunta dito sa Japan. 1, 2, 3, 4! Unahin natin yung visa requirements. Siyempre, kailangan ng valid passport, accomplished visa application form, 45 by 35 mm or Japanese visa size photo, daily schedule in Japan or yung itinerary mo throughout your stay here. And since I'm a housewife, I submitted additional requirements as well. I submitted a guarantee letter from my husband, marriage certificate, bank certificate, and ITR of my husband. If you don't have an ITR yet, you can just submit a letter of explanation to justify why you cannot submit an ITR. And in my case, I also submitted the multiple entry application form. Yun lang! Nag-apply pala kami, Wanderers, sa Universal Holidays Incorporated. Top 1 kasi siya or number 1 siya sa mga accredited agencies na pwede mong pag-applyan ng Japan visa. Nung Pasko, nag-apply kami sa Rally Tours, pati sa Korean visa namin. Okay naman, kaya lang mas nagustuhan ko yung service ng UHI. Ang nagustuhan ko sa kanila, Wanderers, kailangan mo muna isubmit via email yung lahat ng requirements bago kanila papuntahin sa pinakamalapit na branch nila. Sa amin kasi, ang pinakamalapit na branch yung sa Dusetani sa Makati. Doon sila sa may baba or yung parang katabi ng hotel. Tapos, pag nasubmit mo na yung lahat ng requirements mo sa kanila sa email, sasabihin nila kung may kulang ka pa ba or goods na yung requirements mo. Kung wala ka ng kulang, pwede ka nang pumunta sa visa center na malapit sa inyo para isubmit ng personal yung mga requirements or pwede nyo ring ipaship sa kanila yung mga documents nyo. Pwede nyo rin siyang ipagrab or sa courier na trusted nyo. Yung visa processing pala, I think 5 days or 1 week before i-release or before nyo malaman kung nakapasa kayo or hindi. As for me, it took only, I think, mga 1 week before ko nakuha yung visa ko. Naka-receive lang ako ng text message sa kanila na ready na yung passport ko. Araw na na-receive ko yung text nila, pumunta rin kami agad doon sa visa center para i-claim yung passport. Yun lang, Wanderers! Ganun lang kadali. Highly recommended namin yung UHI. Hindi siya sponsored ha, pero kasi talagang mabilis. Saka nagustuhan ko yung service nila. Kasi hindi ka na nila papupuntahin dun sa office nila para mag-submit ng additional requirement. Magsisend ka muna via email, tapos sasabihin nila sa'yo kung kulang yon. Or kung okay na, sufficient na yung documents mo, tsaka mo lang ipapasa sa kanila or pwede mo ring ipaship sa kanila. Yun lang. Okay, Discoverers and Wanderers, next nating pag-usapan is yung travel requirements bago kayo makapasok dito sa Japan. Valid passport, Japanese visa, and proof of vaccination. Kailangan pala, Wanderers, meron kayong 3 doses of vaccine. Or kailangan nyong magpa-RT-PCR kung wala kayong 3 doses of vaccine. Kailangan nyo rin pala, Wanderers, mag-fill up ng departure card. Fill upan nyo lang yung mga kailangang details dito and click continue. After nito, kailangan nyo ring fill upan sa next page yung departure details nyo.
like yung travel date, country of destination, and other relevant information. After nyo masubmit yon, ida-download nyo lang yung QR code. And yun yung mga isascan nyo pagdating sa Philippine Immigration. And bago kayo pumasok sa Japan, kailangan nyo rin mag-fill up ng arrival forms sa Visit Japan web. Just go to the link and sign up for a new account. Pag nakagawa na kayo ng account, makaka-login na kayo to fill up the arrival forms. You need to provide your personal details. Scan your passport, provide the details of family members you are traveling with, travel entry and return details, upload your proof of vaccination, and answer the customs declaration form. After nito, may magge-generate na 2 QR codes na gagamitin mo sa Japan Immigration and Japan Customs. Much later. But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. Okay guys, dito kami nag-book sa center ng Sapporo, dito sa area ng Suzuki, no? Yung hotel namin is Travel Lodge. Nakita namin sa inyo kung ano yung itsura niya. So, pagpasok nyo, makikita nyo agad yung bed. Ito siya. Yung binook namin is queen size bed. Tapos, basic lang din yung mga meron dito. Para lang siyang yung mga typical na hotel dito sa Japan. Kaya lang, yung difference niya is mas malaki to compared dun sa ibang mga napagstayan na namin sa Tokyo and sa Nagoya. So, ayun, pagpatuloy natin yung room tour. May TV, dito katapat siya ng kama. Ayan. Kaya lang, nung tinry namin siya kanina, puro Japanese yung channels niya. So, hindi naman kayo manonood eh. Pasya lang naman kami. Anyway, dito naman, sa katapat ng kama or dito sa likod ng pinto, dito namin nilagay yung mga luggages namin. Tapos, meron mga hangers na provided ng hotel. Dito na namin sinampa yung mga coats namin at saka yung mga damit namin susuotin namin tomorrow. And then, dito. Meron yung window. Yan. Tapos ito yung view namin. Yung likod ng hotel. Dito sa kama, meron lang, yan, syempre, pillows, tapos comforters. Tapos may 2 side table sa magkabilang side. Nilagay ko na yung mga gamit ko doon. Tapos yung ibang gamit ni Nico nandito na rin. Tapos, meron lang dito sa gilid ng kama, merong parang couch. Tapos meron lang yung table. Pwede kayo mag-work dito, or pwede kayo kumain dito, or pwede kayo patang gamit dito. Tapos, may blower na provided. Yan, dito sa ilalim ng kama. Tsaka may sleepers. Yan. Tapos, and then, may safe din sila. Safe sila yun. Gusto nyo itago yung mga passport nyo, yung mga importanteng gamit nyo, pwede nyo ilagay dito. And then, meron ding mini ref. Yan. Medyo bumili na kami ng konting mga put-putin na nandiyan. And meron silang kettle at saka baso. Nagkape na ako kanina, so nandiyan siya. Nagre-refill sila ng mga tea, coffee, at saka yung creamer, sugar, everything. Tapos, dito, Wanderers, pag magpapalinis kayo ng room, usually ang mga Japanese,
hindi nila pinakikialaman or kung paano nyo iniwan, ganun din. Ang gagawin lang nila, papalitan nila yung towels, ilalagay nyo siya sa lapag, papalitan nila yung towels and yung pajamas nyo. Yan, katulad yan. Okay, ito yung banyo. So, katapat ng banyo, Wanderers, yung full-length mirror. Ayan. Ayan yung maleta namin. Ayan. Ito yung banyo. So, pagpasok nyo, ito na yung banyo. Nilagay na lang namin yung mga toothbrushes namin dyan. Basic lang yung meron yan. Towels, mayroong mga face towels or hand towels. Tapos, mayroong toilet bowl na heated. Siyempre, ang favorite natin dito sa Japan ay ang toilet bowl na heated. Tapos may sink. Yan, mga sanitary bag, mga tissue na pinapalitan nila yan everyday or nire-refill nila yan everyday. Tapos, yan, may salamin. And yan, may shampoo, conditioner, and shower gel. Tapos, baon ko na yan, Wanderers. May shower. Merong, anong tawag dito? Parang rainfall shower. Or kung gusto nyo, yung ganitong shower lang. Pang maliit na taong katulad ko. Malinis naman. Everyday, nililinis nila to, Wanderers. So, ayun lang. Simple lang yung hotel. Pero, mas malaki siya than the usual Japanese hotels na nabubook nyo sa Osaka, sa Tokyo. At saka, mas mura to, Wanderers. So, ayun na nga, Wanderers. Nabook namin tong travel lodge sa Agoda for 14,000 pesos for 5 nights and 6 days. Mura, no? Compared sa Osaka, sa Tokyo. Yung sa Osaka namin, sa Agoda rin namin siya nabook. Anyway, if magbubook kayo ng hotels dito sa Sapporo, mapapansin nyo na mas mura siya compared sa Tokyo, sa Osaka, sa Fukuoka. Hindi ko rin alam kung bakit, pero mas mura siya. Yun lang, sana nakatulong tong room tour at konting information na ibinigay namin sa inyo regarding sa pagbubuk dito sa Sapporo. Night! And that's it for today's video. Thank you guys for watching. And kung nag-enjoy kayo, please do subscribe to our channel, give us a thumbs up, and hit that bell for more of our adventures and misadventures as we discover and wonder Sapporo. Bye!